Mga kaibigan, sasamahan niyo po kami sa aming pagbibisita sa kababayan namin na may sakit. Ang pagbibisita namin sa isang may sakit ay kasama ito sa activities ng mga young people na ito sa isang maliit na iglesia dito sa amin. At ito ay kinatutuwa namin bilang mga magulang. Kaya sinusuportahan namin sila sa maliliit na bagay tulad ng konting pinansyal, pag-advise, pagtulak para maisakatuparan ng bawat plano. Kaya samahan niyo po kami mga kapatid. Ito na ang aming bibisitahin nasa labas kasama ang kanyang ama. Nah, itu belum pada nanti macam Kung makisama no, may lanas na kayo. ay wow, ilam di clear, mabili ni baala. Picture ta ko. May. Ipi kami Israel, ipi kami. Ay kabugad, darasin niyo. Ayo, umulan ng bread. Ayo, may Israel Manila ka. While waiting. Islas na, sige. May leader siya. Ikas na. Picture. May Manila ka, this na by 1, 2, 3. Happy listen sa ka. Okay, 1, 2, 3. Sakan may tapiyak. 1, 2, 3. 3. Ay man. Ag-agitin. Na invalid da Giseri ay amom si Giseri. Mailang Si pag ano. Giseri na Makaila? Antim ay Tiri. Na si Antim ay Tiri. Sa kanda si Antim ay Alis Mangkalkali. Na da Israel, amom si Israel. Si Israel, what is Israel? Si Israel. Yan. May wadas na, wadan da Giseri. Si An-An na, malagit mo si An-An. Sa Tsamano mo, ano yung Sino di kabats? Ay way kabats na kayo Ay, mga. kabas nanda kayo? Baga pag nag-aaral si Aaron sa eskwela Ay, inmalis na, Aaron? Na, may ulay. Pigan din birthday mo kadi ay. Pigan di birthday. Aw ay, pigan kadi. July? So next month.
Next yun, July. May, June, July. July. Oh, ya. July. Ano na po, yung ano? Okay, bagak sinay babaroy na malita. Mansagana das nukari. Si Regalo dan sika. Yan, sa ganan nyo. July. July di ba? Talaga di man ilan na. Nain mali data nuk akano. Ndaman kanta. Nain mali dat man kantada tan nuk a. Tanan pag-practice das kanta yung tabakan watad simbaan. Tanaki kantada kanun sika. Nain di man kanta. Man worship. Nakadinan madina. Check in iladan daw. Pinalami hadkik. Ay laydom di sadkik. Ayo Napawawang batang ito. Ang tawag na abong. Dati Ano? malakas. Makapaglakad siya. Ngayon, ito na siya. Hindi masyadong makarinig at hindi makakita. Namumute siya. Agaw pansin ang siling ito. Parang mas marami ang bunga kaysa ang dahon. Wala na ulit pag ano mo. Oday ko mo alis na. Iukot ako. One thing that I must say, thank you, thank you, Lord, for all you've given to me, for all the blessings that I cannot see. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Spirit ako si Sister Junian. Ako pa lang si Testimony. Alman kasi mangkankantat ako kasi din ng kanaras. Lesson kaya Guide me now under your wings. Cover me within your mighty hands. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still, know you are God. Find rest, my soul, in Christ.
mata masasin din tuktok mo. Ni ang din takay mo ay nay. Ya? Ya? Ay okay lang masasin dan takay mo yan tuktok mo. Sige tapuso. Masasin dan tuktok mo. Ay okay lang, okay lang. Masasin dan takay mo ini din tuktok mo tali ba ko? Ya? May sini. Sini man masasisi na isay takay na. Adin. Jadi dulu yang kata. Mga kapatid, awa at lungkot man ang kumukurot sa ating puso, wala tayong magawa, lalo na sa akin. Kaya ito na lang, pag-awit at dasal ang pwede namin iambag sa Kanya. Salamat sinbiyag da na iyang people ay inturong mo sinagid mo di puso daw tapno nakaaliday nakiayag sinay anak ay nay ay wala din anayon na madayday yung kaapo Diyos ay inmalida tapno magkiusa na yung magkiusa kami amin sa pamilya ay mangipay si panagkararag para kanya ay nay Apo, amo may iskali makailin sa masasabi ng anak. Salamat Apo Diyos na magdaya may siya so mamamati kami Apo Diyos. In promise mo, sila kami may babaan, sila sa pila. Pasan dibitis mo nabaligyan naragsak yun ako sinsumani ako tuloy kumain si Kanaki pagkakaduan na kami dintay na sinay pamilya ako kaya magkipagkakain sinay tinawat ko sinaganap ng Jesus. Amen. Your mother in what pag ay makain. Your mention. May sinigato. Wala din ko. When I am weak, you were the treasure that
You are my strength when I am weak. You are the treasure that I see. You are my only hope. Seeking you as a precious jewel. Don't give up, I'll be a fool. You are my only hope. Pizza mo yung kanina. Sa inga na. May kanutan sa Uy. Is your name, Jesus? Amay kami. Kasi yung paul. Is your name? Kasi yung paul mix ya. My sin, my cross, my shame, rising again, I bless your name. You are my all, you lead me up. When I am tired, you lead my God. You are my all in all. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Jesus, Lamb of God, worthy is your Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Is your name. Is your Banjiko. Ay, jibo din. Ano, ito sila nga to. Good night. Masip ako. Tan baka napay ka. Tao. Nay kanan din nay gagayat mo ay nay no pa adik mo at sida kasin man pa siya. Kami naawatam sin kantada. Na? Wadi nagngum sin kantada. Wada. Wada. Siya adi. Kantaw kano kananda din. Hihi kanan. Allah iman. May salamat nailamin ang isong ka siya. Tutuloy mo lang tadi ay man karkararag. Mumi napigsa din pamatim siya. Uray way dikrik na. Isa may tutuloy mo. Pigsa din pamatim. Wala kami magkarkararag siya. Dado kami. Dado kami magkikasama. Wala tadi kaya, lupin lang mo lang yung data niya. Ay, huwag yun. Abong si Charles po. Abong si Charles po. Si Hopo. Abong. Di ka mahanap. Si G. Siringay. Si G. Siringay. Si G. Siringay. Abong si G. Siringay. Aw, amo. Sinirot ng tuktok mo. Siya nag-irot si tuktok mo. Magkagdag ka na rin. May Kana kasama. ka no. Ila kong sinputas mo ka no. May kano. Ay pala kong Isipin board mo. daddy. Asam pala kung kano si prutas. Tanay, adidan amo din lay na may prutas. Hindi ka pa itabit din ay.